Lord. Did you fart? Nee, you. Me? Nee, you. Oh, hindi, joke you lang. like the smell? You like the smell? Loko-loko talaga Me? to. Nag-joke-joke lang yan sa mga hindi. No, it's not a joke. He really farts. It's the one who smells the first. I didn't smell the first. I hear it. Yeah, but you already know. Magandang hapon mga Inday. It's Inday Val again. Dudong Vibe as usual, nagda-drive. And yung dalawa mga Inday, natutulog. Nakanganga pa si Dudong Gamay. And pupunta nga pala kami ngayon sa testing center dito sa Deventer for Corona. And what is it called, love? Corona what? Test. Ayan nga, testing center for Corona test. Kasi di ba sa Saturday pupunta kami ng Belgium, doon kami magka-camping. So ibang country na yun. So baka i-require nila, baka may mag-check. Bukas naman yung second dose vaccination ko. So I think a week pa yung effect nun. Kaya I need first to have a test mga Inday. And 13 minutes travel lang naman to from our camping. Ayan, yung schedule ko is 1 o'clock in the afternoon. So 2 minutes na lang 1 o'clock na. Pero malilate kami ng 3 minutes mga Inday. Kasi ang dami pang inasikaso. Alam niyo naman pag may baby mga Inday, so kailangan ganito, magdala ng gatas, magdala ng dayo. Basta lahat. So lahat chine-check if may dala kami. And malapit na kami. So ay naman, kakalikutin na naman yung yung pinagpalang ilong ni Inday. So ayan, first time ko naka-experience nito. Grabe, parang ayoko ng feeling. Basta yung feeling na makate, na nakikiliti ka, na hindi mo maintindihan, na hatching ka. So gano'n yung feeling mga Inday. Pero kailangan kasi nga, di ba, wala kami dito, aalis kami ng Netherlands sa Sabado. So ayun. Ayan. Alam nyo mga Inday, after ko mag-take ng exam, so naipasa ko siya, so nawala na yung stress. Nakaka-stress kasi di ba, mag-aaral ka, nape-pressure ka if makakaya mo ba or hindi. Tapos na ako sa mga sign, parang ayan, naaaliw ako. Ay, alam ko yung sign na yan, alam ko yung ibig sabihin yan. So hindi katulad dati na wala kang pakialam. So ngayon alam mo, may alam ka. Charot. Soon after. So ayun mga day, katatapos pa lang ng test ko. And ako lang mag-isa, in fairness. Super tahimik. And ipapadala na daw lang nila sa email yung result. Ito, yun siya yung lugar. Para pala sa mga, sa mga nagda-travel. So pang madalian. So ito yun siya. And yung mag-ama ko, ayun, nag-aantay doon. Sa parking. Kasi bawal kasi i-park dyan yung sakyanan. Ano yun? Sasakyan. So, si Dudong, binubuhat si Elena. Umiyak siguro. And, ayan, itutour namin yung dito. Place nila dito. And if may makita kaming river, so ayan, magstay kami doon. Kaya nakaganito. Ito suot ko kahapon, wala kasi akong ibang panligong dala. Ito lang, nag-iisa. Sakay muna ako mga Inday. Later. So ayan, next destination is Kasteel, Castile. denk ik. Wow. Camping hier. Kaso mga Inday, so ang alam ko lang Castile yung buhangin mga Inday. So ayan, pupunta kami ng castle. Mooie camping. Mga Inday, camping site din to pala. Hier bij de boer. Dat is leuk bij de boer. And it's niet druk. Ja, weet ik niet. Volgens mij. Hier, IJzerlinie, de haren. So ayun, sabay-sabay natin tingnan kasi
first time namin lahat to. Na-search lang niya na ayan, malapit sa testing center. So kaya go tayo mga Inday, tingnan natin. So ito mga Inday, o Castillo de Hari. So hindi namin alam what to expect mga Inday. So sabay-sabay nating tingnan ano ang naan dito sa Castillo. Pero I think hindi pwede, we're just outside we cannot go inside. Hindi pwede mga Inday kasi 'di ba simula nang umatake tong pandemic na tong lahat sinara muna. May 1, 2, 3, 4. Ja, we moeten lopen. May 7 sasakyan. So, may 7 sasakyan. Ja. Okay. Wil je kijken? Ja. Yeah. So ayan, pupunta na kami doon kasi umiiyak na si Inday. Bukas ang bag niya mga Inday. Okay lang yan. Wala namang mananakaw mga Inday. This is the Castillo? Yeah. More small castle than the other. Yeah. So, hindi siya kalakihang kastilyo. Yan, baka may mabasa tayong ano yun? History. Mamaya. Ang ganda. Ang ganda mga Inday, oh. So, close sila. So, sila ngayon mga Inday. Open sila Friday, Saturday, Sunday. Ngayon, Thursday pa lang. So, pero yung makikita nyo dyan mga Inday, usually, ang dami na namin kastilyo na puntahan. Yung mga, kasi yung mga gamit, noong mga sinaunang panahon, so, na preserve nila, tapos yun yung mga naka-display dyan. It's dead? Ik weet niet of je daar langs moet. Okay. We gaan daar langs staan. So ito mga Inday, yung konting ayan, may ano sila, history sila na naisulat. Tingnan nyo, 1559. So, ito yun siya dati, na-renovate na pala nila noong 1999. Ang ganda, ang ganda ng pag-walkingan. Soon after. Ay mga hindi, mabilis lang kami. So, linibot lang namin ng konti yung kastilyo sa labas. And ayan, bukas pa pala mag-open. So, wala na kami bukas. Balik na kami ng bahay bukas kasi may appointment si Elena sa doktor niya. Pati ako may second dose vaccination ako bukas. And ngayon, feel madami daw puno-puno, sabi ni Dudong. So, ngayon bibili lang kami ng tinapay or kung ano mo makakain. Tapos, next destination, Papa, is Eating somewhere. Ergens eten. yeah, 8 and then Ik weet het niet. Gaan we... Oh ja, the one with tower. Ja. yeah, so View. ayan, may nakita kaming may na-search kaming tower na maganda dito na pag nasa taas ka ng tower, makikita mo yung river dito na
Isa sa pinakamalaking river dito sa Netherlands. So, ayun, para isang lakaran. Ayan, hello, duhoy, baka, kauku. So, isang lakaran lang lahat kasi mamaya mag-i-impake na naman kami. So, ganun talaga ang buhay mga hindi pag mga nagka-camping. So, yung mga mahilig sa camping dyan na, ayan, may mga habanyagang asawa. So, alam nyo sinasabi ko. So, ayan, parang kaka-unpack pa lang namin. Tapos ngayon magpapack na uli kami mamayang gabi para tomorrow ready na kami anytime sa morning. Ayan. Kasi yung travel namin 2 hours pabalik ng bahay. I'm not talkative. Amanda, nandito sa akin si Elaine. I'm not a man of many words. I'm kasi- a man of acts. Yan na. Kasi Torre yung pupuntahan namin mga Inday. So, hindi namin dinala yung stroller. Pag mag-walking kayo dito, hindi kayo mawawala kasi ayan, pipili lang kayo kung saan nyo gusto. So, susundin nyo lang yung mga color na yan. Hanggang sa basta lahat kung blue yung napili nyo, lahat ng blue. Hey! Hallo. Meisje. Ja, kom op. Hallo. Hier. Mama too. She's already sleepy. Kom, snel. Hier is veel makkelijker. Gaat goed, Sabi, je doet goed. Niet bang zijn, papa is bij je. Don't be scared. I'm here to rescue you. Kom maar, bijna. Ja. Ben je een beetje bang misschien? Ja. Dat is ook best hoog, hè? Ja. Maar je doet goed, hoor. Laatste treden. Laatste paar treden. Je kan niet vallen, dat kan niet. Hoop ik. Ja. Oké, papa hand vasthouden. Zo. There's scary mama. Mga Inday, andito kami sa tuktok ng Torre. Ayan, first time ni Elaine na makapunta ng tuktok ng Torre, kaya lang sleeping siya. Oh, we kunnen mooi naar de molen. Ayan yung dalawa. Zie je de molen daar? Sabi, look? Yeah. So, ayan yung river mga Inday. Is it the one of the great biggest oh, sabi. Blijf je wel bij papa? Isa sa pinakamalaking river mga Inday dito sa Netherlands. So, yung camping namin, Dat is altijd mooi. yung camping namin dito lang din malapit kasi nadadaanan yung camping. Ay, yung dumadaan yung river. Ja, ja, een bootje hè? Heel veel boten hier. Heel veel boten. Het is wel een beetje eng hè? Ik ook hoor. Sabi, come, you smile. And Papa, oh, come, Papa. Ja. Ja, dat is nest. Dat is een vogelnest. Ja, zwaluw. Dat is een schoorsteen. More moments later. I'm a fish. Sabi, fish. Hey, het is alleen een vis. Ah, nee, jou. Nee, alleen een vis. Did you enjoy? Is lekker zwemmen? Ja, Lekker water? lekker vatten. Oké. Spelen een meisje. Spelen een meisje. Hi, spelen met meisje. Ja. An hour later.
Soon after. Ja, die gaat aan land. Die is klaar, die gaat aan land. So mga Inday, hanggang dito na lang po. We will end this video for today. And ayan, just be happy, enjoy life. Don't you worry. And bye-bye! Bye. Sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe, please Don't you subscribe to our worry, be channel happy. and pakihit po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami. Notify kayo ng bonggang-bongga. Dat is een boei, hè? Sabi, say bye-bye! Bye! Bye.